Kuradangerz! Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. Welcome, by the way, I'm Anna Friendas from Dipolog City. And if you are new here, mga kadangs, welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. Please subscribe and like this video, mga kadangers. Alright, so for today's video, mga kadangers, is i-share ko lang sa inyo ang aking what's in my makeup pouch in the year 2021. I think this could be the best video na i-share sa inyo as started pa lang yung year 2021. Alright, so gusto ko lang talagang ma-experience mga kadangs or mag-documents ng something kung ano yung mga laman ng aking mga makeup pouch as the year goes by, kasi nga 'di ba makaka-explore tayo mga kadangs ng mga new products. Of course, papalit-palit na din yung mga product na laman ng ating mga makeup pouch or bags and etc. So, as an update on what's in my pouch, I will just share to you my what's in my pouch in the year 2021. Alright, so, intro muna tayo. Welcome back, mga kadangers! Boom! Para ni sa tanang mga dipulog, no? Alright, so, sharing you my pouch, mga kadangs. So, this is like a crocodile skin detail na pouch. And I got this from Okay. Alam niyo naman guys, na talagang certified Okay queen na Kuradang karon. So I got this for free kasi nangungumpara kasi ako ng tawag doon ng mga Okay as my small business, mga kadangs, as you know na, di ba? Kasi na-share ko na sa one of my vlogs, mga kadangs, na nag-negosyo ko ng Okay. So this is just an Okay pouch and it's very lig on kay siya mga kadangs. Alright, buksan natin. It's just a small one lang talaga siya mga kadangs. Alright, first kung hugutin mo ang aking pouch is makikita mo ito. This is my Olay Natural White whitening cream. Ito yung everyday na ginagamit ko everyday na ginagamit ko sa aking face mga kadangs. Kasi meron na kasi siyang white UV protection. So, as a sunscreen na din, ito lang talaga. So, tuwing papasok ko sa office, ito lang yung nilalagay ko sa aking face mga kadangs. Ito lang talaga. Especially now na ako ay isang freebie mga kadangs. So, this is my essential. This is my, parang base ko na siya, parang foundation ko na siya, sunscreen, moisturizing yun. Ito lang yung nag-iisa talagang nakapatong dyan sa aking mukha everyday. And next is my Pants Magic Powder. Baby powder siya mga kadang. So, sikat to dati, diba? Maraming nagre-review nito sa YouTube, but then, nahuli na ako, kaya hindi ko na siya na-review. So, ito yung ginagamit ko, something mag-oil yung face ko, mga kadangs. Ito yung ginagamit ko as parang mattify ng face ko. Ayan, this is, nasa 100 pesos lang ata to siya mga kadangs. Nabili ko to, saan ko to nabili? Parang sa Watson ata, sa Watson ko to siya nabili. Next hugot is my blush, na ano na siya guys, madumi-dumi na siya. Ayan, this is from Puder or Puder blush in the shade, anong shade nito? Kalimutan kung ano tong shade na to mga kadangs, but ganito siya. It's a peachy. Ayan, this is a matte blush. Ganda nito. And then, ang maganda din dito is meron na siyang salamin dyan mga kadang. So, ito yung blush ko. Everyday blush ko to mga kadang. So, nandito talaga siya sa aking pouch. Next is, andito, yung ay magic na concealer. Dito, nalagay ko pala siya dito mga kadang. So, hindi naman ako nag-concealer everyday. So, ito yung wear ko ngayon as concealer sa under eye and then sa highlighting area. So, andito pala siya sa pouch ko. This is the shade in warm
ivory. Ayan. Ang ano nito, ang bango. Parang lipstick yung amoy. Grabe. Bango nito. Ngayon na ako nakatagpo ng concealer na mabango. Alright, next, my favorite mascara, everyday mascara mga kadangs. This is the Hengfe Mascara Skinny Tone. This is 24-hour mascara mga kadangs and proven. Talagang proven. Na-review ko na to. Look at the ano niya guys. 'Di ba? Sobrang skinny. Pag skinny, skinny talaga yan mga kadangs. So, I got here my mascara. And I have also here growth serum, eyelash and brow serum. Pampano siya guys, pampahaba or pampakapal ng pilik mata. Ginagamit ko lang siya as pampakapal or pampahaba ng aking pilik mata mga kadangs. This is from Blocks Organics. Nabili ko to sa Watson. This is only 99 pesos lang ata mga kadangs. So I remember, parang ganun, nasa ganun yung presyo nito. Ang tagal niyang maubos. Matagal na to sa akin, pero still now ginagamit ko para mas mapal yung aking lashes. Sa lashes ko lang siya ginagamit mga kadangs. Alright, next is my eyeliner. Suot ko siya ngayon. This is the iMagic Professional Cosmetics na matte liquid eyeliner mga kadangs. Ito yung gamit ko ngayon sa aking eyes. Ang ganda nito. Na-review ko na din to sa one of my video mga kadangs. Alright mga kadangs. Next is my lipstick. Literal na lipstick from L'Oreal Paris. This is in the shade 298 Brick Planet. Ito yung suot ko din ngayon. Gusto ko yung shade niya, pang everyday. Pero siyang nude pink na parang may pagka nude brown, ganun. Yan yung nasa lips ko ngayon mga kadangs. And medyo matagal na din to sa akin. Ang ganda ng packaging. Bet na bet ko yung packaging nitong L'Oreal Colorechi ata to guys. Yeah, Colorechi na collection nila. Na series pala, I mean. So now, let's proceed. This is my pangkilay, of course. Ito yung ginagamit ko sa kilay ko ngayon. Fairy Cosmetics na Tropical Twist Brow. Very easy to use sa makapal kong kilay mga kadangs. And meron na din siyang spoolie. And twist brow siya guys. Ayan. Ganda nito. Very pigmented din. Ayan. So, brown siya. Tropical yung shade niya. Ayan, so it is my everyday pangkilay, mga kadangs. Next is my 2 mini lip and cheek tint. This one is my Pretty Cheeks in the shade Lamy On na lip and cheek tint. Kung hindi nyo pa na-try. So, this is my lip and cheek tint talaga mga kadangs. My brand, Pretty Cheeks. Ayan, ganda nito. Maraming nagagandahan ng sa Pretty Cheeks. Maraming din nag-order kahit hindi ko to i-push na sa online selling ko. Talagang maraming nag-order sa akin ito, especially sa mga nakatry na ng lip and cheek tint ko. Alright, next is itong Sugar Dolls na mini lip and cheek tint din. And the cherry jelly. Ayan. So, ayan. Anong shade nito? Parang red din ata. Dark red. So, ayan. Parang siyang vampy red na kulay. Last but not the least is my relaxing oil. Kasi alam mo naman na Juntis is talagang palaging nagdadala ng relaxing oil. This is menthol. Ayan. Sarap. Ang sarap sa pakiramdam pag meron ka nito. Always. So, yun lang mga guys. Mga kadangs, yung laman ng aking makeup pouch. Alright. So, ayan. Alright mga kadangs, yun lang yung aking 2021 updated makeup pouch. Mga laman ng aking makeup pouch mga kadangs. So, hopefully makita ko din yung mga yung mga kadangs, yung laman ng mga makeup
pouch nyo in 2021. And thank you so much for watching sa ating video ngayon. And hopefully na makita ko pa rin kayo sa aking next video, mga kadangs. And don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel. See you sa ating next vlog. Bye!